Rocky? Why is you so noisy? Kami narulog dito sa likod. Mga tiyasis custom. Ito kami dito. Hmm. Kung nakatulog ko dyan. Ha? Nakalukat na nito. Bakit? Nagpangit na boses. Diyan nga yung excitement na. Diyan na may reward. Yung car lang mo nagkaskas na sa ano. Baka na kaya tirum mo, ayan na kaya pumano, kaya natiyag ko lang siya, nagtaray-taray.